meron tayong magandang gagawin ngayong hapong ito. Yan. So kung naririnig nyo yung ingay, nag-aayos kasi ng para sa aming mini boutique. Mini boutique. Ayan, so mga kalakwatsera at kalakwatsera, dahil nauuso naman po yung business ngayon, so magbi-business po muna ang inyong kalakwatsera ng Ukay. Kasama po ang aking partner na si Abby. Ayan, so siya talaga yung in charge dito. Nakikigulo lang ako. Ayan, si Abby ay sister siya ni Coach John. So siya po talaga in charge dito. So ngayong 2022, ito talaga yung grand opening ng aming Ukay sa Shopee Live. So, pero bago pala yun, kasi bagong-bago po ako sa business na to, bagong-bago kami pala sa business na to. So, ang gagawin po namin is, yung binili naming bale, ito yan, kung nakikita nyo, nakapambahi po ang inyong kalakwatsera. Yan, kung nakikita nyo yung bale na yan, isang bale yan, ang tawag dyan is mga jackets, ayan, mga hoodies. Ayan, pasensyahan nyo ng inyong kalakwatsera. So, bubuksan po namin ito, tapos, yan, di ba? Marami yan. Bubuksan po namin yan, tapos, isisegregate po namin. Yan. Isisegregate namin yung mga, tawag nito, mga jacket sa mga branded at saka sa hindi. Kasi ganun pala. So, ayan. Ang taas pala ng camera ko, babaan ko. So, yun. Sisegregate muna namin sa mga branded at saka hindi. Kasi yung hindi branded, isi-sale namin. Super sale. Tapos, syempre, yung mga branded, sila yung mga medyo pricey ng konti, pero hindi naman ganun kamahal. So, yun po. And, susubukan namin yung Shopee Live. Kasi nga po, first time po ito. Di ba? Grabe, manti-mantika pa yung mukha ko. Pwedeng pagprituhan. Yan po talaga pag walang ayos. Yan. So, dahil dyan, ang gagawin po namin, yaantay ko lang si Abby, is magmamask kami, of course, kasi wala pa kaming mga pang-disinfectant. Ayan. So, magmamask kami, tapos magagwantis kami. So, ito na yung kasama ko. Magmamask muna kami. Ang hirap ng walang ilong, guys. Natatanggal yung mask. Ano? Natatanggal. So, magagwantis kami. Naka-face mask na kami. Meron kaming guantes. Ito. Para sa mga damit. Kasi of course may chemical yan dahil nga nilalagyan talaga ng chemical para sa mga damit. Diba? Hindi mag-stay yung mga bacteria. Nagsa-surgery na kami. So, yun. So, maganda nga ba gawing business ang Ukay? Malalaman nyo po yan kasi ano yan, kung susubaybayan yung mga kalakwatsera at kalakwatsera, hanggang sa aming pagla-live ay i-video ko po kung paano. Yan, at saka kung kikita ba talaga kami. Kasi ano to first time namin gagawin. Ang binibenta lang talaga namin, yung mga damit namin na hindi na ginagamit, yan. So, nakagwantis na ako. Yun lang talaga binibenta namin. Kaya lang napag-isipan namin na bakit hindi kami mag-ukay. Paubos na rin kasi mga binibenta namin. Ayan, buksan mo na, Ma'am Abby. Ayan, meet Ma'am Abby. Kalahati lang. Hindi nakikita yung mukha. So, diba? Wala po kaming ilaw dito sa labas kasi maaga-aga pa naman. Alas 5 pa lang. Yes po. So yun, medyo magulo kami dito ngayon at nagagawa ng lagay ng mga books sa loob namin yung kuya ni Daddy. Yung kuya ni Coach doon. Kuya Bong. Ayan, napakita ko sa inyo. Hindi ikaw, si kuya. Ayun o. Nagawa siya. Kaya yun ang naririnig yung ingay dito. Diba? Huwag ko din pakita si Coach John kasi makikita yung kamatsuan niya dahil siya po ay nakahubad. Hubad na katotohanan. So, ayusin ko lang po ang ating camera.
Yan. Taas natin. Mamaya na natin ibaba. Ano ko sa baba? So talaga pong ang bigat. Siksik. Grabe. So may tatlo kami upuan dito kasi ano yan eh. Diyan namin isi-segregate. Yung lamesa kailangan ba yan? Hindi naman. Pag wala yung upuan. Okay lang yan. Nahihirapan po magbukas si Miss Abby. Kita nyo dyan nagpapala tuwad-tuwad. Ayan. Sa bagay, igigit na. Kasi siksik na siksik. Hindi, plastic kasi ito yung matigas. Ah, oo. Parang siyang- Kaya saan na ba? Nakikita ako yun. Uy, Huwag mga ulit kami. Isin ko na dyan. wala po kayong nakita. New Year! Okay, balik ko na dito. Yung mga buto-buto ko na ka. Yan, ibalik ko na ulit. Yay! Bumukas na. Pag ganito siguro, Uy! siksik na siksik siya guys. Nakangiti yung isa yan. Mamimili. Face mask. Ay, alis na yun! Bakit ganyan? Lucky wear face mask. Ayun, naglalay. Alis yung susi. Pakunin mo ng face mask si Dada. Portion. Ibaliktad natin, ibaliktad. Sa loob ng kwarto may face mask. So ayan, ibabaliktad ko lang kasi Yeah, sir. Oh, parang ano, Sa may portion ng truck. parang, Face mask. ayan, Asa na, bukas na. maganda yan pag nakaganda. Nasa gitna. Yung kayo niya nasa gilid. Ayan, di ba? Yun. Okay. May lamok. Ayusin lang po natin yung camera natin. Yan. Okay na. Ito na po yung ano. Baris, dami. Kaya kami. Uy, pang ginaw. okay, ayan na. First. First. Hindi. Rudy. Ano yun? Yung black, black. Anong Black. size? Ayun. Puro black dito. Pinalive nila. Sa pakigod. Ay, mamaya na yung nandun. Ang hirap patanggalin. Ito muna tayo sa madaling matanggal. May amoy ka. Oo, may amoy talaga guys. Meron siyang amoy chemical. Papalaban mo. Ayan. Ito na yung layo. Patanggalin lang po namin yung mga nasa ibabaw. Lagyan ng green, oh. Ay, ang cute. Ayan o, ganun po kagaganda o. Ang lalaki lang lahat yan. Halo. Ang Mix brown. siya, mix. Uy! Color of the year. Puro puli. Color of the year. Hirap tanggalin guys. Matigas. Kailangan ano mo muna lahat. Oh. Baka maganda sira ka. Ano yung machine? Machine yan eh. Ang lakas ng amoy ukay. Ang ganda ng violet ah. Wow. Ganun mo, dapa mo. Tapos, tuwad ka sa likod mo.
ako. Ito oh, wala pa akong nakukuhang branded. 92. Sira ba to? Di parang ganito lang talaga siya. May nakuha pa akong pera. Oo. Oo nga, sabi nga nila, may mga pera nga daw to May minsan. $10 oh. Sige nga, subukan natin kung makakakuha tayo. Pera, tissue, o may Hmm. ano kasi po. Sabi nila, nakakakuha daw ng pera sa mga Ito, uban. Ganda mo. Black. Ba't puro black na kuha ako? Tingnan natin yung mga bulsa. Kung merong ano. Kung merong Ay, ito medyo. magic. Parang may Walang bulsa. Uy, ang cute niyan. ayun, $10. Ito wala rin bulsa. Wala ka lang. Ay, tanggalin. Hirap pa rin. Yan. Ito. branded. Walang brand. Walang brand. Mukhang panglamig din. Kapal. Pero ang ganda. Fashion ang nakalagay. Oo nga, pang Korean. Korean Bale po kasi ito. Korean Bale. Yes. Are my friends. Yan, wala. Wala bang makikita? Ang ganda nito. Ano, pang-forma oh. Oh, yung mga ano, yung mga Yung pang girls yan. Ay, separate pala natin yung pang girls at pang boys. Dress, hindi ano, jacket dress. mga dress pang girl. Mga pants ng pink, ano. Blackpink. Yan, girly na. Korean, Korean style. Titingnan ko nga baka may makita akong magic eh. Sinibilang nyo ba? Di pa. Mamaya pa namin bibilang. Malamig po kasi ngayon mga kalakwatsera at kalakwatsera. Uy, color of the year. Pang front natin pang girls to. Ang ganda, oh. Ganda na. Ano nila po? Hindi ko kasi In-order alam nyo yung na yung mga Steve, brand ng Korea. Saan yung mga pang girls? Napakuha pa nga ng isang upuan, pang girls. Pang girls to? Oo. Kuha ka pa ng isang upuan. Hindi. Ay, wala yung dahil. Kailangan lang talaga. Ah, Ang gaganda ng jackets. Halos walang ano, mga Maghahanap tayo ng treasure. Ito merong konting punit. Pero madali lang naman resolbahan. ibabaw mo, ah. No? Ito ng kulay. Mostly siguro wala tong branded kasi brand to ng Korea eh. brand new. Salaman mo naman yung brand ko sa kanila. Yung buong neckline. Pang girl yun, pang girl. Pangay na lang? Joke lang. Uy, ang cute! Pang bata! Ganda yun. Pang teenager! Ayan o. Bagay kay princess. Pang ano to? Pang babae ba to? Avenue 23. Ang ganda. Pang lamig talaga siya. Parang kasing laki naman ng lakish. Ang cute.
To, ano, yellow green ba to? Yellow green. Ay, hindi na ako nagtitingin ng bulsa. Ano ba yun? Nakakalimutan ko ng mga bulsa. Isang paikot lang ko ng washing. Dapat may taga-washing kayo. Hindi na ako nagtitingin sa mga bulsa. Ito, pambata. O yun din. Iba yung obviously use. Obvious. Obvious. Ito. Pang Ayan. pang-free na lang. Hindi, mabibenta pa yan ng mura lang. Ang cute din ang kulay niya. Parang pang ano to, pang gym. Pang girl to, pang girl. Ang girl din nata. Maliit pambata. Hey, China. Ito, dito, pang girls. China. Ito yung pang girls. Ay, walang mga sizes. Ay, ito sila ang zipper. Pang kids. Paano yung mga tulad yung kuya, wala school, sabi ko sa'yo. Pang teens. Oh. Ay, Pero obviously, pero hindi. ang gaganda kasi guys ng mga kulay ng Korean. Ano ba gamitin yung pang-tukol dyan? Wala na nakuha natin pang bata. Ito, i-separate natin. Pang-tukol. Pang bike, oh. Dito ko ilalagay yung pang bata. Kaya, pang bike. Ay, oo, naku, magugusto na yan. Ha? Ito ano, jacket dress. Ay, ang cute. Para hindi siya yuyuko. Ang cute niya. Hindi kaya na yan eh. Pabibigat ang ipapataw, mga Cute. bagay. For sure, parang pang boys din to or girls. Kasi ganito Ano, naman kuya? pumorma ang mga Korean eh. Pinakamaliit. Diba? Shorts. Sa tingin mo, pang girls sa pang Yan, boys? branded yan ha. Tingnan mo, North ano yan? Abi, North ano ba yan? pang girls sa pang boys. Ano ba yan? Lagyan muna natin siya sa pang girls. Anta. Oh, ay, Oh, oh, Anta. branded. Branded yan, Branded. Anta. Anta. Naku, bet yan ni Prince ganyan. Nasaan na si Prince? Ito malaki eh. 2XL. Ganda nito. Army green. Ang ganda ng kulay. Kung camouflage yan, pag may sniper kang ano. Ako mag-vlog sabi ni Coach Gwen. Wait lang. Ganda. Ang na kasi. Ah, maganda. Design. Ano yung pipicturean yung isa-isa? Kaya, oh. Hindi. Store day. My travel store. O yung ano na, ano. Store day ba? Hindi ba sa atin? Yung store day na. Spain. Uy, ang ganda. Ah, hello. Akala ko Helen. Hello pala. Mukhang pang girls din yata. Actually, ang mga Korean kasi ganito naman pumurma, oh. Ganyan sila. Kahit lalaki. Magaganda. Magaganda yung ano. Highlights. Halos ano. Walang ano. Walang mga... Walang damage. Ito pang babae din yata, oh. Pero parang kasi ito kay Dada. Kay Kate. Wala na yung black. Daming black. Uy, pang Yakuza. Pang Yakuza, do. Chinese type. Ano to? Chinese type. Pang Yakuza talaga. Ang ganda pa naman sa pero Obviously, pang girls. halos hindi pa. Yeah, it's
Gamit na ba siya? Parang hindi pa talaga. Oo, yung iba kasi gusto ko lang. Ito din, parang pang-girls. Pang-pang. Pero wala ako nakikitang treasure. Ito pang red. Run! Ay, maganda yung nakasulat. Puro hoodies to ah. MI. Hindi naman ang order nyo. Oo nga. Ang cute nito. Ang ganda ng kulay niya. Saka brand. Mukha pa siyang brand. No? Mukha pa siyang brand. No? Yun lang. Pang girls to pang boys. Okay naman siya. Yan po, yan pwede. Parang pang girls to sa pang girl. Branded yun. Bukla. MI? Ayan ba yan? Wala akong alam. Hindi kasi ako mahilig sa branded. Kaya wala akong alam. Ang cute niya. Pati gusto ko magkakaroon. Pwede naman ang support na kuya, parang nakakami, di ba? Yung parang wala doon, parang nakamami. Prince, may nakita kami ano, Wala sa ilalim, no? pang sleepy bun. Meron kami nakita pang ano, pang bike. Ang ganda. Ang maganda na sa ilalim. Branded. Ito, pang girls din yata. Pero parang pang boys. Ang ganda ng loob niya. Yun. Pantay kaya yan, pag nilagyan ng libro. Ito. Oo nga. No. Ba't pala material yung ibabaw kaya eh? Parang pang girls niya. Ano ba yan? Kasi yung bulsa niya sa gitna. Pantay eh. Ito na lang para makikita niya yung libro. Lamok Ang gusto. Grabe. Super duper cute. Baliktaran. Baliktaran. Wala ang cute niya. Bukas ba to? Oo, mata ko lang. Baliktaran siya. Ang yung ganda. Ay, hindi. Ito hindi ko yung brand eh. Or Prince, bagay ko sa'yo. Ang benta yan eh. Bibigyan mo sa amin, of course. Ano ba? Wala kang bili. Ay, utang na ako dyan. Zara nga kami sa'yo. Uy, Zara. Tingnan mo. Ano ang cute? Ang kulay. Oh? Tingnan mo. Zara niya. HK. Hong Kong Sport. Ganda. Uy, ang ganda ng buttons niya, oh. Ang bulsa may dito. Zara. Ganda. Zara. Ay, kulay. Yan talaga, guys. Kapag nagsusukat ng ganito, inisip ko pa ako. Uy, ganito sa akin. Ang lipat niya. Alam, yung green. Pag-hipap nga siya. Ice bacon. Hanap sila pang girls. Ha? Ito ba? Ang lalaki ko. Oo, pang lalaki. Pero, pwede rin siya pang babae. Oh, may issue yan. Ang palikot. Ay, yun eh. Ay, oo. May ingay ka. Natural. Pwede naman rin ang nahirip ko yun. Naman? Drip jacket. Medium. Print na. Jacket. Bukas ko na yun. Ilan ang ibigay na ano? Lima. Yung ano? Content? Ha? Content? Lima yun ang ibigay na. Ano to? Papababae ko sa kanila. Smile! Ay, parang pang Bibigay girls. parang Ito. doon. Parang pang girls. Mahaba ang girl.
Di ba pwedeng gano'n? Yung may parang may Wala pa ako tawag. nakitang May treasure. patungan sa gano'n sa kagano. Ano to? Papatungan siya. Ang girls ba to na? Sa ilalim. Support. Depende. Ha? Pwedeng pang girl, Pero pwedeng mas pang kasi boy. iba yun. Saka medyo parang may design. No, na Uniqlo, oh. Ito yung kailang na gano'n. Ayun, lagyan na lang natin ng papatungan. Yung nakaganon siya. Ito parang may damage yung ano. Nakaganon. Ang dami. Oo, nakaganon. Dito lang natin papasok. Uniqlo pero medyo slightly used na. Para nakapaglagay natin, nakasampak na agad siya. Tapos iba pa rin na lang dito sa ibabaw. Para matanggalan. Uniqlo. Fashion. Pang bata. Ay, si Pikachu! Uniqlo. Uniqlo? Ha? Yeah. Nakaisa kayo Ay. Uniqlo ah. Ito yung pang bata. Ano Pero maganda? ano na yun eh, meron pa ako sa nakita branded na maganda. What's this? Ano maganda pa? Ganda yun eh, kulay green. Tsaka yan yun eh. Bata. Beer. Ay! Pang bata. I don't make common things. Nadikit na yung mga ano. Pagmulakan ko yan. May gamot siya. Yan, ganda ah. Ang ganda pang bata, no? Pang bata, pamay na lang, joke. Ang cute nito pang Puro bata. sarado yung gitna. Hindi, may mga zipper yung iba. Buti yung zipper. Marami, daming magaganda dyan. Hindi yan, ah, walang issue. Parang Ay, bata pa. mga pang bata yung nasa ilalim. Ito yung ano, oversize. Yung mga parang bag. Ayun, yun pala. Oh, meron doon. Walang piraso na. Wala pa. Ilang, ano, Mamaya after. May gamot eh. Ito pang bata pa din. Adidas, oh. Ganda, oh. Oo nga, Adidas. Kaisa rin. Yun yung sa likod. Adidas ko. Oo, Adidas. Kasi nakapatid na ano. Original. Original na Adidas. Yung etiketa niya, original. Original yan, no? Pag nalabay niya. Ay, may issue ito. May yellow. Hindi, ano yan yung Dumi. Dumikit lang yun, kaya po, ayan na natatanggal oh. Yan ah. Yan, maganda pang bata. Ang size ay Video. 2XL. Eh, sa akin yan. Oh, Bagay sa akin yan, no? Small size ang yun. ganda. Black Galing, pa. galing ko na lang. Walang libre ha, bibilihin pag nagustuhan ha. Ano? ang bata oh. Okay pa naman yung mga ano niya. Gap oh. Gap Kids. Wow, ito yung mga pang kids. Ay, sino dito? Maganda pa. Oo nga, ganda. Diba? Gusto kayo. Dito, kids. Hindi, meron na dito yung iba din yung namahayo. Ah? Uy, si Trolls to oh! Kaya nga, ang ganda eh. Si Trolls. Si Sia. Pero yun, pang bata din. I've got the feeling. Pang teens. 68. Pang teens. Ang dami magaganda. Magkano yung may ano? Yung jacket na may ano? Zipper. Wala pa po eh. Hindi pa namin Marami na may nakita. sweater. 50. Ha? Tawag Eh, jacket na may zipper. Ayan, ang lalaki niya, may maganda. Ay, ang ganda. Hindi pa namin na Hindi pa po namin nabilang eh. Nuksan mo na dyan yung Ano pag-light. kaya yan? Yan na lang, B. Teka, hindi pa namin na relax ka lang. May nagmamay na po dito. Oh. Nagmamay na oh. Yan, yan.
Matatanggal naman. Yung mga ano po, Patingin ka doon. burda-burda. Uy, ito yun. Nag-ano yata. Size lang. Yan kuya. Uy, yung cute. Reserve na yan, reserve. Sundalo. Isa. Ay, mabaril ka niya. Hindi, wala namang ano. Pwede yan dito sa Manila, sa probinsya bawal yun. Ang cute dito. Pambata. Ito may brown pa. Go there. So, wala ka. Okay. Oh, relax ka na. Where did you broke? Wala. Oh, pang Baguio, pang Tagaytay. Only color lang. May design po yung titabi. Ganda. Pang to. Kasi kuya. Burda po yung ano. Ha? Burda. Hindi. So, Sticker. bibilangin pa namin kung ilang inabot. Bago namin i-print. Ayan. Kuya. B. B? Victorious. Ano mo yan? Wait, Chanel. Chanel. Ang lalaki yan. Walang korte. Ito pang girls. Last one. Ito ay Jack Wheels. Pang girl. Mukha pa namang okay. Yeah. Ay, hindi yung ganito na parang ano. Fade lang ng konti. Pero hindi siya yung ay, pang girl. Ay, may ano pa, oh. May brooch. Okay. So, saan natin ito dito? Siyempre, di pa. So, wala na po. Okay na. Next na kami. Next, bibilangin namin. Ano to? Ito jacket na tambang. Okay, we're gonna make bilang na, guys. Hindi. Ito yung pambata. Bilangin na natin. Obviously, use na to. Oo. Ay! Yun nga ba yun? Tama ba? One. Dada, crowns, oh. Oo, gaps yan. Gap. Ito ang cute din. Ako dito pang bata. Da. 4. Na, bilangin mo pa agaw. 5. Ito ba walang zipper? Ay ano, sira. Ayo. Hindi, I mean ito lang. Ito yata yan yung natanggal eh. Wala na nga ba yun? 1, 2, lagay ko muna ito. 4, 5, 6, 7. Ang ganda niyan. 7. So, 7 sa pambata. Ito ba yung Adidas? 5. Ito yung ano, Uniqlo. I-separate Ito natin. yung Zara. 6.
Yan, iligay natin dito. Okay. 6. Ilan lahat? Ilan niya lahat? Binibilang pala. I pray that you will become successful in your endeavor. Ho, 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 ho. Bato rin, parang pamukha. Ito pala. Balik sa close. Tapos sa susunod, ano naman? Polo. T-shirt. Pag pinalaban yan, magkano pa magagastos yan? Magkano ang palaban? Amoy yan yun. Amoy yan yun. Amoy bago. 19 plus 7. 26. Ayan. Kapapang ano din kapang ano. Yung ano lang, yung light color. 26 na. Ganda na. Baka magustuhan niya ni Kim. 31. 30 lang. 30. Okay, ito naman babae ko lang 30. Oo, naka 30 na kami. Ito pa, meron pa. Lipat doon. Ang girls. Ito na magbilang para hindi yan magulo. Ayan, ito yan. 36. 37. Ganda yan. Mosi mo yan yata yun. Mosi mo? Oo, mosi. Moss gear? Oo, mosi. 28 na. 38 ano ba yan? Yan. Yan yung branded. Oo. 43. Iiwan. Oo, pang-girl. Pang-girl.
38, 49. Ano ba? 49 na to. 39, 49. 49. O, 58. 58 lahat. Ilan ito po? Magkano nga yan? 58 tapos 3, 4. 59. Ay, 59, 60, 61. 61 na? Oo. Kasama yan? 62. 62. Mga pambata kasi ito eh. 63. Oo, ano lang siya yung 63. tapos may mga ano, parang may mancha. Oo, mamaya tingnan natin. Ayan. 64. 66. Kukuya na kuya. Ha? Yan mo. Parang okay pa naman siya. Yung kulay niya lang talaga. Okay. Pero okay na yan. 67. Yan. 68. 69. 69. Okay. Tingnan mo. Tumakita dito. So, 69 all in all. Yan. 69 lahat. So, saka pa namin siya pipresyohan kung magkano namin binili yung isang bale. Yan, doon kami magbabase sa mga price. Okay? So, yun po ang aming grand opening, grand unpacking. Sa kauna-unahang pagkakataon, di ba? Kami, magiging business woman muna kami. Ang babae. So yun guys, maraming salamat sa inyong pag-antabay. Bye bye guys! Hopefully, maging maganda. Bye everyone, thank you for watching.